The next time you'll walk around in public without your panties, I'll do you inside my car. Oo, oo na. Paangil na sagot niya. Patawarin mo na ako ngayon kasi kasalanan mo naman kung bakit wala akong panty. Nakagat niya ang labi pero hindi talaga siya tinatantanan ni Terence. Terence softly chuckled and turned his back. Aba, tumawa walang hiya. I never knew I'd enjoy your presence. Somewhat, the payment for your renders quite desirable. Naglakad ito ulit pabalik sa walk-in closet at walang pakialam na tinanggal ang tuwalya na nakapulupot sa bewang nito. She blinked. Was that a compliment? Wow. Napasimangot na lang siya kasi napuri nga naman siya dahil lang naman sa masarap siya sa panlasa ng lalaking iyon. Naiwaksit niyang iniisip nang makarinig siya ng signal na may tao sa pintuan. Bumuhat siya mula sa pagkakahilata at inayos ang bestida niya. Sumusobra na siya sa kapal na muka. Halos maghapon na siyang walang panty. She opened the door and smiled when she saw her father-in-law. Daddy! Tuluyan siyang lumabas pero hinayaan ang pinto na nakabukas. Nakatingin si Davis sa mukha niya tapos ay parang guni-guning napangiti ng konti. He fixes a few strands of her messy hair and she did nothing but nipped her bottom lip. Magulo ang buhok niya kasi na-wrestling na naman siya ni Terence sa kama. Tired? Davis flatly asked her and she really blushed. Hindi po. Bakit po? May iuutos po ba kayo? Daddy? Tiningala niya ang matanda at umiling naman ito. You and your stepmom are close to each other. Did she tell you something? Mahal niya raw ho kayo. Agad niya sagot saka siya bumungis-ngis. Parang napipihan ang beanan niya at napakurap. Sasamantalahin niya ang pagkakataon na nagtatanong ito sa kanya. Si Davis ang tipo na hindi yata mapagtanong lalo tungkol sa mga damdamin ng tao. What? Opo. Tango niya. Mahal po kayo ni Mommy Belinda. Nalulungkot nga po siya kasi hindi niyo siya pinapansin. Palabi-labi siya na parang bata at bigla na lang na nagsalubong ang mga kilay nito. Gusto niyo po kayo makausap. In fact, umiiyak po siya kanina kasi gusto niyo pong patawarin na siya ni Terence. Kaya lang hindi niya po alam kung paano siya magpapaliwanag kasi ayaw niya pong masira kayo. Kay Terence po. Kibit-balikat niya. It's better for her to suffer than to say inappropriate things about you, Daddy. Agad pa niyang dugtong. Ang daldal ata niya. Bumuntong hininga si Davis at tumango. Just my opinion, Daddy Davis. It's not too late to talk. If it could help Terence heal, then why not? Lalong nalukot ang noo ng matanda kaya ngumisi siya ng papangiwi. Kaka, sino bang humihingi ng opinion niya? One day, you will understand somehow that sometimes it's better not to ask and it's better not to talk. There are circumstances in life when it's really hard to explain what's here. Dinutut nito ang dibdib niya kaya natakpan niya iyon. Davis chuckled. Ang gulong-anggulo nito ang anak kapag humingiti. Actually, si Terence ang photocopy ng matanda sa lahat ng anak nito. He really looks foreign while Terrence's other siblings do not. Bakit po, Daddy? Usisa niya pero umiling ito. Well, sana po. At least, maipaliwanag niyo lang naman kay Terence kung bakit lumaki siya na hindi buong pamilya. Alam ko pong hindi mahalaga ang opinion ko pero wala naman po yatang masama, di ba po? She made a cute face. Tumango naman si Davis at pinisil ang pisngi niya. I wish I had a daughter like you. You like me po? Lumapad ang ngiti ni Fiona lalo na nang tumango ang kaharap niya. Napayakap siya rito nang wala sa panahon at tinapik-tapik lang naman siya sa likod. Pag-isipan niyo po, Daddy. Sana po'y makita niyo rin na kailangan ni Terence ng paliwanag kahit na hindi siya nagsasalita. He deserves it. He's your son. Kahit po regalin niyo na lang kapag nanalo siya bilang mayor. Pakausap niya rito at wala siyang narinig na sagot. Kontento pa rin siya na pag-isipan nito ang sinabi niya. Tumikal siya rito at ninitaan ito ulit. Ayaw niya itong kulitin kaya iibahin na niya ang usapan. Bakit nga po pala kayo napadaan? Just to ask if you're comfortable with Moana and Lisette's presence. Saglit siyang napamaang. Tapos ay tumango siya. Opo, wala naman pong problema. She shrugged and Davis nodded again. If that's so, I will not ship them to another place. You trust my son, don't you? Umarko ng konti ang mga kilay nito kaya napaisip siya.
Ano ba itinatanong nito sa kanya? I believe in him. In other words, yes po, I trust him. Okay, go back to bed now. Good night, Fiona. Itinuro ni Davis ang pisngi kaya naman agad siyang humalik doon. Night po, Daddy. Good night ka rin po kay Mommy. Tukso niya rito nang tumalikod ito at natawa ito ulit ng mahina. Kinikilig siyang napahagikik saka siya pumihit para pumasok ulit sa kwarto pero nasa may likod ng pinto ang asawa niya. Nakaupo na parang hari sa sofa. You captured my father's interest, lady. It's kinda unusual. Lisette and Moana came often for a visit but never talked to them, like the way how he talked to you. Titig na titig ang mga mata nito sa mukha niya pero dala ng kapilyahan ay lumapit siya rito at saka siya bumaluktot para magpantay ang mga mukha nila. Sorry, honey. Nasa pawan ko ata ang mahal mo, Moana. The secret is, I'm just being myself. I never have to play so timid in front of your father because this is me. I was born this way, and I'm proud about myself. And lastly, hindi ako pumipikot ng lalaki dahil hindi ako desperada. Why not try to teach that girl some lesson? Sabihin mo magpakatotoo siya at baka sakali masungkit niya ang matamis na oo ng daddy mo. Don't worry, this will end soon. Mapapasakan niya ka rin sa oras na maghiwalay na tayo. Ngumiti siya kay Terrence at hinaplos pa ang mga panga nito. That way, she never has to drug you to become her husband. Sana lang maibigay niya lahat ng kulang sa buhay mo dahil ang tingin ko, parang kakapiranggot lang ang buo sa pagkatao mo. Kung mahal ka ni Moana, makikita niya kung anong kulang sa'yo. One day, magiging masaya ako kapag nalaman kong umingiti ka na kapag napag-uusapan ng pamilya. Nilapirot niya mga pisngi ng Mr. niya at himala na wala itong kakilos-kilos. Nakatingin lang sa mukha niya. His eyes showed a glint of sadness and she saw it. He seems like an old baby in her sight. Bigla ang pagragasan ng awa niya para rito dahil ramdam niya kung paanong mangulila sa mga magulang. Ang tanging pagkakaiba nilang dalawa, mas madali niyang tanggapin na hindi na siya kakausapin pa ng mga magulang niya dahil patay na ang mga iyon pero ito, buhay ang mga magulang kaya lang parang napakalayo naman. Fiona decided to drop her sarcastic approach and dropped her arms on his shoulders. Yakapin na lang kita para hindi ka na malungkot. Huwag ka na umangal at sasabihin na hindi ka malungkot. Libre ito at walang bayad. Sulitin mo na dahil bihirang mayakap na isang Diyos ang katulad ko. Kinagat niya ang labi at sinarili ang pilyang ngiti. Wala ulit siyang narinig at himala na naman iyon. Bumabait na ang asawa niya at mukhang naniniwala naman sa mga pinagsasasabi niya. If I were you, I'd move away before you find yourself banded again over this sofa. Anito makalipas ang ilang sandali kaya agad naman siyang napatikal na parang napapaso. Ano? Gusto mo na naman? Halos maitirik ni Fiona ang mga mata. Grabe talaga. I'm horny almost at all the time. His eyes met her eyes and she quickly turned her back. Agad siyang naglakad papalayo. Magkakalayo na ang kwan niya kapag parati na lang niya itong pagbibigyan. I don't want calluses on my kwan. Thank you na lang. Lumungon siya pero agad na napatalo ng mag-ingay ang sofa. She ran away towards the bathroom. Agad niya isinara ang pintuan at halos maipit pa siya sa pagmamadali. Tutup ang dibdib ay humahagikik siyang mag-isa. If Terrence will just love more often, he'll see how beautiful life really is. Bandang alauna nang magising si Fiona at wala sa tabi niya si Terrence nang bumaling siya sa pakabila. She rolled her eyes inside the room but there's no sign of her husband. Napakibit-balikat na lang siya ng iba ang sumagi sa isip niya kung bakit wala iyon doon. Baka nangapit kwarto ang mahilig na iyon. Ikatlong araw na ng pananatili ni Lisette at Moana sa mansyon at ang batang iyon ang feeling asawa na parating nakadikit kay Terrence sa mga kampanya habang siya naman ay inaatupag ang pakikikamay at pagiging palakaibigan niya. Ipipikit na lang sana niya ang mga mata nang parang may maulunigan siyang tili. Hindi niya alam kung guni-guni ba iyon o ano pero naisipan niyang tumayo. But now, Fiona certainly looks so fine. She's back to her normal routine and smiles again. Huwag kang bintangero. Alam mong virgin ako at hindi ako lalakero. Ikaw, babaero ka pero huwag mo akong ipara sa'yo. Naglaba ako. Anito pero nakatingin pa rin sa labas ng pintuan. Umiiyak si mommy. Kalabit nito sa kanya pero hindi niya ito pinansin. Bakit ka maglalaba? We have maids. He irksomely said. Kasi namimiss ko nang maglaba.
Wala akong ginagawa dito sa bahay. Mamaya maghuhugas naman ako ng plato. She tugged his arm. Umiiyak si Mommy. Ulit ni Fiona pero hindi pa rin niya ito pinansin. Nakatingin lang siya sa mukha nito sa may braso niya. You will not do that. You're sick. His spots, and that's time, she looks up at him. Uy, concerned. Biro ni Fiona sa kanya pero hindi siya sumagot. Ayaw man niyang aminin ay ganoon nga ang nararamdaman niya. Kamakailan ay parang bigla na lang siyang tinutubuan ng mumunting konsensya, lalo na nang tumamlay ito at parang walang gana sa buhay. Kahit ang daddy niya ay nag-aalala dito na sobra at makailang ulit na pumunta sa kwarto. May dalang sopas. Hindi iyon ginagawa ni Davis sa kanya o sa kahit na sino man. That's a big proof that Fiona really caged his father's heart. Pati mga katulong ay hindi matilihan sa pag-aasikaso rito. The people she surrounds immediately learn how to love her, to like her. May ganoon palang tao na madaling kagiliwan ng lahat. And even when he was talking to Moana, he was looking for his wife. Naiinip siya sa kahinhina na magsalita ng dalagitang iyon na dati ay gustong-gusto niya. He felt so bored. He felt lifeless actually. Kapag kaharap kasi niya si Fiona ay tumatabil din siya dahil pinatataas nito ang presyo niya sa tuwing inaasar siya. The tendency is for him to speak and scold her as often as he could. And the last 3 days were bodily not the same. She's so silent. She was not there on his campaign. No woman who shakes hands with the people and no woman who hugs the little kids in the streets. Si Lisette ay nakikikamay pero mayat-maya naman ang pahid ng sanitizer habang si Moana ay hindi naman bumababa sa sasakyan. And that freaking kiss? He was not pleased when Moana kissed him nights ago. Ang naalala niya ay kamuntik na siyang pikutin ng batang iyon sa mismong araw ng kasal niya. At kung may nangyari sa kanila tapos ay nabuntis niya iyon, gulo ang idadala noon sa pamilya niya at lalo lang siyang pag-iinitan ng mga kapatid niya dahil kasal na siya sa ibang babae. Lisette wants him for sex. Moana wants him to be tied. Fiona wants to kick his goddamn ass and she pushes him to womanize. God damn it. Why does he want to go to the woman who doesn't even find him sexy and gorgeous? It seems like Fiona's not really pleased. Isn't he appealing now? Concern ka sa akin, kuya? Kinurot pa ni Fiona ang tagiliran niya pero hindi naman siya gumalaw dahil wala siyang kiliti. I'm not. Baling niya sa mga magulang niya. Self-denial siya. Ayaw niyang aminin na may pagbabago sa kanya dahil hindi siya ang tipikal na uri ng tao na nagbabago dahil lang naapektuhan siya na isang taong nakakasalamuhan niya. No wonder he grew up having no friends at all. Kaibigan niya ay ang sarili niya lang. Sus, aminin mo na kasi. Wala namang masama na maging concern ka sa akin. Hindi naman kita pagtatawanan. Ang sweet nga nun eh. Pangising-ngisi si Fiona sa tabi niya kaya napatingin ulit siya dito. Sweet? It's natural for you to be concerned. That proves you're a human too. Ako nga concerned sa'yo kahit na inaaway mo ko parati. Ingis pa nito, saka pa labi-labi pa. Excuse me? Tumaas sa mga kilay ni Terence. O diba? Ang sungit mo sa akin? Kita mo nga mukha mo na yan. Yan na naman. Para katang uutangan na 1,000,000. Palatak pa nito kaya bumuntong hininga na lang siya. Hindi siya kailanman aamin na concern siya dito. Saan ba mauuwi kung sakali maging close sila sa isa't isa? Parating ang takbo ng isip ni Fiona ay papunta sa divorce at parang kating-kating na itong mangyari iyon. That means only one thing. He'll be left behind again because he's damn right. People don't stay. They're meant to go away. He simply stared at his wife's young face while she's now looking at his parents. Terence likes Fiona's hairstyle. She's in a messy ponytail. Bagay na bagay ang makeup nito sa suot na itim na off-shoulders and she looks staring and dark. Naglaba lang ito ay nagpaganda pa ng husto. Lalong umigting ang mga pangan niya nang masulyapan niya si Leander na parang galing din sa daan papunta sa utility area. Kaya pala ito nagkolorete kahit magsasaksak lang ng labahin sa washing machine ay dahil nandoon na naman din ang pinsan niya. Are you feeling well? Matiim ang titig na ginawa niya sa mukha ni Fiona pero hindi pa rin siya nito tinitingnan. Chismosa talaga ito. Oo na, okay na ako. Ano kayang pinag-uusapan nila? Baka gagawa sila ng kapatid mo? Kinikilig na napahagikik ito sa sariling kalokohan. Menopause ng ina niya. Ano siya magkakaroon ng kapatid? Kung sana nga hindi naghiwalay ang dalawa, gusto niya ng mga 5 kapatid na lalaki pa.
Yung purong kapatid niya dahil hindi naman siya pinahalagahan ng mga kuya niya. Are you nuts? Tumikwas ang labi ni Terence. Sinong tanga mag-iisip na magbubuntisan pa ang mga magulang niya? Wish ko lang naman yun para sa kanila. Pakurap-kurap ito habang nakatingin kina Davis at Belinda at pahimas-himas na naman sa braso niya. Wala yata itong alam na ang huling paghimas na ginawa nito sa kanya ay naging dahilan ng pag-uwi nitong walang ponti. I want you to come with me today. We'll fly to some of the remote areas again. Sinamuhan na lang isama mo sa Kasiliset. Tamad ako eh. Dito na lang ako sa sentro. Mga ngampa... Aray! Agaran itong napatigil ng haklatin niya sa bewang. Now, her eyes flew to him, narrowing at him. Ano ba? Bakit ba ang dahas mo? Sasama ka. He snapped. Magtatalay lang ito kapag iniwan niya at pihadong hindi nito magugustuhan ang gagawin niya para masigurong hindi ito pinakialaman ni Leander. Kung ayoko nga. Gusto ko nga. Singhal niya rito at halos palakihan pa niya ng mga mata. Stop arguing. You'll not win. You will come and that is fine. Sumimangot ng tuluyan si Fiona at humaba ang maninipis ng uso. Ayoko nga nakasama yung dalawa. Hindi naman nila ako iniimikan, saka plastic naman kapag iniimikan ako. She said softly, barely a whisper. Are you two fighting? It was David's voice, but he never fluttered an eye at his father. I'll never bring them. It will just be you and me. John, bakit ba parang may kung anong kabog sa dibdib niya nang sabihin niya na sila lang dalawa doon? Okay. Mabilis nang nisin ni Fiona at napahagikik pa kaya ang naging pagkurap naman niya ay sobra. Para itong may maskara na kanina lang ay nakasimangot pero ngayon ay nakabungisgis na. Kailan tayo aalis? Now na? Yumakap si Fiona sa braso niya. Basta ang racing ko pagkatapos ng election mo, itutuloy ko na. Masyado na lumalaki ang utang mo sa akin at wala pa ko interest na ipinapatong. Ano ito? Arabong 5-6. Pack your clothes, but I'll check first if somebody invaded my property. Hinila siya sa kamay ng asawa at kinaladkad papunta sa elevator. Halos madapa ito sa paghabol sa kanya at parang nagtataka. Anong check? Anong property? Your body. Nek, ano? Bakit? Wala naman terorista na nag-invade? Teka, wala talaga. Paano mo naman i-check? Teka! Halos magpumiglas pa si Fiona mula sa pagkakahawak ni Terence pero hindi ito makawala. He's a man and he has plenty of ways to check if Leander did her. Kung nagkamali ang pinsan niya, sa funeraria iyon pupulutin. Did they hear me? Or they intended ignoring me? Ana Davis nang makalayo sila. Saglit niyang nilingon ng ama na katabing nakatayo sa Belinda. I heard you, Dad, but I gotta check on something. Pinalingkitan niya ng mga mata ang asawa niyang sinimangutan siya. Check mo at nang matahimik ang kaluluwa mo. Kapag napatunayan mong walang gumalaw, magbabayad ka ng kalahating milyon. And if yes, babayaran kita ng kalahating milyong muta. Irap nito sa kanya saka nagpatiunang pumasok sa elevator. She looks so haughty, sarcastic and really bitchy. Lumalaki ang mga mata nito kapag naiinis sa kanya kaya lalong bumabaluktot ang mga kapal na pilik mata. Terence hid a smile and looked at her in the mirror's reflection. Binalatan siya nito at nirolyuhan ng mga mata. Her wardrobe changed, but she's still the woman at the fast food. Natural and fierce, kindest woman he had ever met. Hindi inaasahan ni Fiona na matatagpuan niya sa isang napakalayong lugar sa Dublin ang isang village na halos mga Pilipino ang nakatira. Kaya naman anong saya niya at para siyang nakauwi sa Pilipinas nang wala sa panahon. Kaya lalo tuloy niyang namiss sa mga kapatid niya at mga kaibigan. Nakaupo siya sa isang maliit na putol na kahoy at kausap ang mga kababaihan doon. Halos ang mga nandoon ay babae at mga naiwan lang ay mga may edad na lalaki. Bilang pa sa daliri kung ilan. Bakit nga ho ba iilan lang ang lalaki dito? Usisan niya sa isang kaharap. Nasa warehouse sa Scotland ang mga asawa namin. Sa warehouse ng Prestige na pag-aari ng daddy ni Lord Mayor. Sagot ni Imelda sa kanya na ang kwento ay isang katulong dati at nakapangasawa na isang British na hindi naman mayaman. Lord? Lumingon saglit si Fiona kay Terence na nakatunganga sa isang lumang sasakyan na inaayos ng ilang lalaki doon. Si Terence po?
Siya po? Si Daddy Davis po ang tinutukoy niyo na may-ari ng Prestige. Muli niya ibinalik ang mga mata sa kaharap dahil hindi niya nagustuhan ang minsang paglingon ng asawa niya at pagkakatitigan nila. Bakit simula nang makita niya itong hinahalikan ni Moana sa may swimming pool ay parang nag-iba na ang kabog ng dibdib niya. Iya, ayos ka lang ba? Untag na isang babae doon sa kanya kaya napakurap siya. Po? Ano ho? Nawala na siya sa katanungan dahil sa mga iniisip niya. Sabi namin, oo. Si Mr. Montefalco ang nagbigay ng trabaho sa mga asawa namin at maganda ang pasahod. Hindi nagre-reklamo ang mga mister namin dahil lahat ng benepisyo ay totoo. Siyempre, boboto kami sa taong nakakatulong sa amin at alam namin na mabait. Noon tamaan kami ng bagyo, nauna pa siya magdala ng mga nurse at doktor dito. Libreng gamot. Siguro mga 4 na taon na ang nakararaan. Tumango siya at ngumiti. May itinatago pala talagang kabaitan ang biyanan niyang lalaki. Kaya walang duda na may itinatago rin na kabaitan ng asawa niya. Hindi lang iyon mga showy, kumbaga. They're bossy, but somehow, they know how to civilize human. Hindi niyo ho ba iniisip na baka dahil lang iyon sa politika? Naisip niyang itanong sa mga kaharap niya. Hindi. Dati pa raw talagang tumutulong iyon si Mr. Montefalco, kahit na sa mga matatanda pa ng mga asawa namin. At bata pa sila noon. Wala naman sa politika ang niis sa mga kamag-anak niya. Siya lang ang kaisa-isang tumakbo, kaya naman hindi namin ipinatalo. Hindi rin namin ipapatalo ang anak niya ngayon, lalo pa at dugong Montefalco din siya. Napangiti si Fiona. Kung alam kaya ng mga ito na ubod ng sungid si Terence, iboto pa kaya? She giggled. That man is so chesty. Saan ba kayo tutuloy at parang papadilim na? Tanong na isang babae, kaya napatingin siya sa langit. Papadilim na nga at mukhang uulan pa. May hotel po sa may kabayanan at nagpabook na po si Terence. Kaya lang wala kaming sakyan. Hindi naman po siya nagrenta at hindi rin nagdala ng bodyguards niya. Nagpipinitan siya po yata. Nagkatawanan ng mga tao doon. Palibhasa ay alam ang salitang penitensya. Excuse po, lalapitan ko lang. Pumihit siya at naglakad papunta sa umpukan ng mga kalalakihan na parang hindi na magawang ayusin ang nasirang sasakyan. Hindi pa ba tayo aalis? Parang madilim na yung langit. Kasing dilim na mukha mo. She giggled again when Terrence's face turned so sour. They said they drive us to the hotel. Anito kayo halos mapuno ng gulat ang mukha niya. Kaya naman pala nakatunganga ito dahil naghihintay na maihatid ng kaisa-isang bulok na kotse sa village na iyon. Can-afford naman siguro mga tao roon na bumili kaya lang ay ginagawang simple ang buhay pero masaya. That piece of land really doesn't look like a piece of land in Dublin. It looks like a piece of land somewhere in the Philippines. At hindi ka naman nahiya na magpahatid? Ang kapal mo din. Napailing pa siya pero ang sama ng tingin ng asawa niya sa kanya. Nobody talks to me that way. His eyes narrowed at her, but she's not afraid of him. I just did. Pumamewang siya at iniliyad ang dibdib saka itinaas ang noo. Hindi ito sumagot at tinignan lang ang dibdib niya. As if naman may makikita ito balot naman ng tala. Sa pagtataka niya ay hindi na talaga ito sumagot pa at hindi na lang siya pinansin. Ay, ang bait. Nakagat niya ang labi at napahagikik. Yumakap siya sa braso ni Terence at tabad na isinandal ang pisngi doon. Wala naman itong kakilos-kilos at nakapamulsa pa rin. Nakitunga nga din siya sa ginagawa ng lalaki nag-aayos ng makina ng sakyan. Ano hong sira? Anya sa isang matandang Irish doon na antatas ng dila na managalog. Hindi start. Start naman kahapon. Medyo hirap lang. Saglit na napaisip si Fiona. Baka naman po sa susian o baka sa baterya. Baka po marumi yung bronze dun sa battery. Don't meddle. Mahinang saway ni Terence sa kanya pero sumimangod siya. Kano ko ang tatay ko? Baka nakakalimutan mo. O sadyang hindi mo lang alam. Bumitaw si Fiona sa braso ni Terence at itinaas ang sleeves ng off-shoulder niya. Hey! Don't be naughty. Stay here, Fiona. Saway nito na parabang kalokohan lang ang gagawin niya. Lumapit siya sa makina at pinakialaman ang mga wires doon. You'll get dirty. Saway din na isang matanda sa kanya nang dumikit ang mga daliri niya sa grasa. Okay lang po. Anya sa lalaki saka naman niya tinignan ang pagkakakabit ng wire sa battery. Pwede pong pakitanggal yung tornilyo tapos pakilinis po yung positive and negative ng battery. Nakangiting utos niya sa lalaking kanina pakalikot ng kalikot doon.
Napatuwid siya ng tindig pero sumalpok ang ulo niya sa hood. Aray! Ngiwi niya at mangiyak-ngiyak na lumingon sa asawa na tutop ang noo at nakangiwi. Bakit ba nakikingiwi ito eh? Hindi naman itong nauntog. Just stay here! He scolded as he points down his forefinger and she just popped her bottom lip. Hawak niyang ulo ng humakbang ng ilan papalapit sa asawa niyang napakasungit. Tumalikod si Fiona sa may harap ni Terence habang salat ang ulo dahil baka nasugatan siya pero bigla na lang bumigat ang mga balikat niya nang sumampay doon ang mga braso nito at iniyakap sa may leeg. Huh? Napipihan siya at napatanga. Kulang ang sabihin na para siyang naturukan ng formalin nang manigas na lang siya sa kinatatayuan. She stiff but shivered when she felt a soft peck on her head. Makailan na kumurap si Fiona dahil baka naman hindi si Terence ang nakayakap sa kanya. Hindi ang tipo nito ang gumagawa ng ganoon lalo na ang hahalik sa ulo ng babae. Ang alam lang nitong halikan ay ang pribadong parte ng katawan niya, hindi ang ulo niya. Terence? Napapalunok na tanong niya. Ikaw ba yan, baby dumulak? She's afraid to tilt her head and to see his eyes. For whatever reason, she can't tell. Parang bumibilis lang ang tibok ng puso niya at parang nasa itaas lang ng baga ang paghinga. It's strange. Her heart is thumping differently. Shut up. He snapped right away. Fiona giggled without a sound and just covered her lips. Si Terence nga ito at hindi ibang tao. Anong nakain ito? Maganda palang epekto dito kapag parating kumakain ng karning tao. Bumabait at lumalambing na parang aso. Hindi na siya nagsalita pa kasi ayaw naman niyang basagin ang trip nito. Mahirap na baka mapahiya. Minsan lang yata sa isang taon ito kung mangyakap ng tao. Even his mother always had the worst time, making him bow a bit to be kissed. Hinintay niya na subukan paandarin na matandang lalaki ang lumang kotse. Matapos noon na maikabit sa baterya ang wires at napatalon siya ng umandar iyon na walang kahirap-hirap. Yes! She screeched happily, tilting her head this time to look up at her husband. You see that? Bilib ka na sa akin? Sabi ko sa iyo, mekaniko ang tatay ko. At kahit na mekaniko rin niya, ang mommy mo, iisang lalaki lang mahal ng mommy mo. Si Daddy Davis salon lang. She crooked her brows, but Terence never said anything. Nakatingin lang ito sa mga mata niya at kapag kuwan ay napabuntong hininga. We're even, I guess. Finally, he speaks. Mekaniko ko rin ang anak niyang dalaga. A naughty light flickered in his eyes as his lips curled sexily. So, gandi-gandihan lang? Bigla siyang nakaramdam ng pagkapikon at marahas niyang natabig ang braso nitong nakayakap sa may dibdib niya. Mas matatanggap ko pa na nagagandahan ka sa akin kaysa sabihin mo na binawian mo lang ang tatay ko sa pagkalikot sa nanay mo. Inis na halos gigilan niya ito. Gusto niya itong batukan o di kay kagatin sa tenga para naman matauhan nito. Wala itong preno kung magsalita at dapat bibig nito ang mekaniko hiniya. O mas bagay dito ang i-vulcanize. Puwisit ka. Napatalikod siya at magkabungguan mga kilay na naipag-cruise ang mga braso sa dibdib. Who's narrow-minded now? You're acting strange. I don't even mean anything and I will never explain. He sounded annoyed too. Wala itong karapatan na mainis. Siya lang may karapatan. Hindi nga niya binasag ang moment nito tapos binasag naman ang moment niya. Ha, talaga? Magpaliwanag ka sa barangay? Hindi ka pa nagpapaliwanag sa lagay na yan, ha, Terence? Noon niya napansin na nakatanga na ang mga tao sa kanila. Nagpa-practice lang po kami para sa darating na K-drama. Mekaniko ng tatay ko ang nanay mo, kaya mekaniko rin kita. Yun po ang title. Irap niya at nakita niya lumaki ang ngiti ni Terence pero yumuko ito para maitago yata. Artista kayo, Ma'am Fiona? Tanong na isang babae sa kanya. Opo, ako po ang dakilang kontrabida sa buhay niya. She pointed at Terence but never glanced at him.